Amanda, the real deal Serrano. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Manny Pacquiao, the one and only 8th Division World Champion in Men's Boxing Division at natala pa sa Guinness Book of World Record. Pero may kapareho ba sa kanya sa Women's Boxing Division? Ang sagot ay wala, pero may humahabol. 7 Division World Champion na at natala din sa Guinness Book of World Record. Sino siya? Yan ang pag-usapan natin sa video ito. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Amanda, the real deal Serrano. Pinanganak noong October 9, 1988 sa Puerto Rico. Pro boxer, mixed martial artist at professional wrestler. 5'5 ang tangkad at southpaw stance. May record sa mixed martial arts na 1 win at 1 draw. Sa boxing ay may kamangha-mangha siyang kartada na 38 wins, only 1 defeat, 1 draw at 28 dito via KO. Sa kanyang kabataan ay di siya nakitaan ng hilig sa larong boxing, pero lagi niyang sinusundan daw at sinusuportahan ang boxing career ng kanyang babaeng kapatid na si Cindy Serrano. At noong lumaki na si Amanda ay nagkaroon na rin siya ng passion sa larong boxing. May maikli siyang amateur boxing career na may record na 9 wins at 1 loss. At nanalo din siya sa Staten Islands Amateur Championship noong taong 2008. Sa kanyang professional na karera, naging undefeated siya na may kartadang 14 wins bago niya natikman ang kauna-unahan at kaisa-isang talo niya noong taong 2012 kontra kay Frida Wahlberg. Sa kanyang kauna-unahang world title fight kontra kay Kimberly Connor para sa bakanting IBF World Female Super Featherweight title ay nanalo siya via second round TKO noong 2011. Taong 2014, nakuha niya ang pangalawang titulo sa pangalawang magkaibang division ng kalabanin niya at talunin niya si Maria Elena Maderna para sa WBO World Female Lightweight via 6 round KO. La campeona del mundo de Argentina, María Maderna. No. Bomba de Serrano y la colgó a Maderna. La cuenta va por 2. Les digo amigos, Madura está muy mal, no va más. Va por 8, no quiere más. Se acabó, se acabó. Taong 2016, hinarap niya si Olivia Herola para sa bakanting WBO World Female Featherweight title at nanalo siya dito via first round TKO, ang pangatlong titulo niya sa iba't ibang division. Sa kaparehong taon, 2016, nilaban niya si Alexandra Lazar para sa bakanting WBO World Female Super Bantamweight title at ang laban ay tinapos lang niya sa loob ng first round. Panalo siya via first round TKO at nakuha ang pang-apat na titulo sa magkaibang division. 2017, tinalo naman niya via 8 round TKO ang veteranong si Diana Santana at nakuha ang bakanting WBO World Female Bantamweight title, ang panglimang titulo niya sa iba't ibang division. When you read the body language of the fighters, Santana is just trying to get through this. Not much on that last shot by Serrano. Good left hand by Serrano. Continues to put on pressure. Is that it? Ben Jeff DeBez says that's it. 2018, ang pang-anim niyang titulo ng talunin niya via unanimous decision si Yamila Esther Reynoso para sa bakanting WBO World Female Super Light Welterweight Championship. 2019, ang pang-pitong titulo niya sa 7 iba't ibang division. Nakaharap niya si Eva Bora Berger para sa bakanting WBO World Female Super Flyweight Championship na kung saan maaga niyang tinapos ang laban. Pinabagsak niya ang kalaban sa loob lang ng ilang segundo sa unang round. Nakuha nga niya ang pang-pitong titulo sa 7 iba't ibang division. Sa edad na 31, nakuha na niya ang 9 na world title at 7 dito ay sa iba't ibang division, kung saan siya lang ang nag-iisang may hawak nito
sa Women's Division. Huling laban niya noong January 30, 2020 kontra kay Simone da Silva at panalo si Amanda via third round TKO. Sa ngayon ay naghihintay pa ang kampo ni Serrano sa susunod na makabakbakan nito matapos di magkaintindihan sa hatian para sana sa mega fight nila ni Katie Taylor. Sa edad na 31 mga pre, kayang-kaya niyang pantayan o lagpasan ang Men's 8 Division World Champion na si Pacman. Sa tingin mo, siya ba talaga ang Manny Pacquiao ng Women's Division? Ang inyong komento, opinion at suggestion ay welcome na welcome sa baba. Yan lang muna ang ating munting kaalaman mga pre. Mag-iwan naman ng like kung nagustuhan ninyo ang video. Suporta na rin sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood mga pre. Amping. The Real Deal Serrano. Yeah, just fought everybody. Everybody in the women's big right hook again. Gorilla basically out on her feet. 10 seconds and that's it. Amanda Serrano. Impressive. Bomba de Serrano y la colgó a Maderna. La cuenta va por 2. Les digo amigos, Madura está muy mal, no va más. Va por 8, no quiere más. Se acabó, se acabó. Yeah, I think so. Yeah. What was your big I'm a fight? southpaw. All right. Right hook? So I got my right hook.